Kailangan natin magtakip ng mukha kasi medyo okay na yung tutong dito sa ano, yung sunog dito sa mukha ko. Susunog. Yan si tatay tsaka si Kuya Arnil. Inaayos muna nila yung bakal dyan pag ganyan. Tapos puputulan siguro yan. Puputulan yan tay. Tapos sasalpak namin to yung ginawa namin kanina ni Kuya Arnil. Tapos buhusan namin ngayon para bukas puro asintada na. Dalawa yung bubuhusan na ano, tie beam. May alam mo ka, Kuya Arnil? Ako alam mo hiton? Tubo do. Tubo? Kunin natin tubo. Pambaluktot ni tatay. Grabe na yung putik dito sa dinadaanan namin, no? Putik na talaga. Oo. Tay. Baluktutin ni tatay. Dito? Ayaw. Kabila siguro. Baluktot na konti ang dulo. Ay, oo. Balik ko kasi. Baluktot. Dito sa isa. Dalawa tayong binder eh. Kunin mo siya. Binder na lang. Gusto pang binder kunin ko. Baluktot kasi ang dulo talaga. Alala niya, baka madala. May pag-iba na siya. Ano yan siya? Aray! Ako!
Kaya nagkakali ko tayo. Ngayon yung gamitin. Wala. Yung gamitin kartil eh. Yung may apte ka na, sinasako na. Dahil nakataso eh. Karga mong dalawa eh, tulap mo eh. Kapag ka dito. Nandun, tumato na mo. Nagalit na yung mga eh. Hindi yung ginagamit. Okay, sa uli. Makagalaw kaya? Oo. Hindi pa naman malalim yan. Yan baba oh. You just looking for love. Risking love. Sampu na ba? Sige, Cho. Video ng papa mo. Video mo daddy mo. At ito yung mga nabuso ng mga nakaraang araw. Ito naman ngayon. Na puro tie beam lang muna yung ano natin. Hukay buhos, hukay buhos. Mahirap yan pag ganyan. Dinodokot sa lalim. Mas madulas. Darwa. Kanin mo. Yan si Utol Alamid ay naghahakot ng ano, ng buhangin. Dito. Kanila yan. Kabila. We're gonna be
buhangin? Kompleto na yun. Apat doon, mas hindi pang halo. Yan ah. Ano yun? Para matapos yung isang tao. Pagtagan mo lang. Bakit pantayan? Bakit pantay? Bakit pantay? Pikachu! Iba yung reaction na. Sabi ah. Kilo, kailangan pa ng isang sting ah. Huwag nanghina, kailangan pa ng isang sting. Nakakapat tumang halo. Dulo sa akin ng kasama. Ubus na palang buhangin ko yung gatsak. Ubus na. Kulangin at sa pangalawang halo. Wala na doon. Pero doon kasi maghahapon pa. Hindi doon ang buhangin kasi graba. Bagong dilim. Sorry. Ano patay? Pwede naman yan, staying ka naman dito hanggang gabi. Apat na vlog ka dyan. Ano? Kung ako stayin yan, titirahin ko talaga hanggang gabi yan. Fifty 20 minutes. Tatlong patong, isang vlog. Oo nga. Gana 3 platong, isang vlog. Ano paano? Amo no? Opo! Ano makadako eh? Tubig ko sa likod mo. Bilbil, dumi mo. Gulong ka ng gulong. Kasi patay niya, kagatso. Lakas mo bra. Yan, ako tayo ng tubig. At dito na lang ako kumuha ng tubig dito sa may butas ng poste. Para mabilis. Hindi na tayo magbubumba. Galing na lang yan.
Sirit na. Palalo. Pala. Yan, pahinga muna kami. At may na-prepare na tayo dyan. At isalpak na rin nila tatay. Nikasan na yung beam. Yung bakal. Yung tatay beam. Ay. Maya maya buhos na. Pagkapahinga. Kuya Arnel, abot ko kanimo. Sikad na. Kasi ito na. Oo. Pause na kami. Dito na simula. Ganyan lang tayo. Tara natin yan. Tamang lagay lang. Bakit puro pala pala yung sigurito niya? Ha? Sigurito niya? Wala ko
Pag sinabihan na kunti-kunti lang, lalo. Lo, bawasan mo, Lo. Yung lagay. Bawasan mo yung lagay ng balde. Kasi mabigat masyado. Ito mag-lock. Diba? Hindi tayo makakapasok. Yan. Tatlo lang, tatlo. Tatlong puno. Ano, tubig? Tubig? Ano, halagyan ko tubig. Salita ka. Bilis na mabutas sa ano simento. Sige, mula ka. Dito ka naman kasi, Lo. Lo, huwag mo naman natin. Ganda ka naman. Kasama ko yan lang. Putik-putik. Ay. Ay. Punuin mo lang nga. Puno, puno. Ha? Puno. Nah. Palubog na ako. Sabay nakalubog. Tuloy sa na-outro. Malubog. Pilanta nga nun. Ano nga din, palubog na. Palubog na ito. Palubog na ito. Oops.
Ay, ulan na. At yun po, tapos na, ubos na namin yung paniniper namin dito na dalawang simento. Ito lang yung naabutan. Paganyan lang. Paganyan. Hanggang doon. May dalawa yung bubuhusan namin dito. Tapos papunta pa rin sa dulo. Paganyan pa yan. At nakaprepare na rin si Utol doon. Kaya sabi ko, kami na ni Tilo mag-abot kay Kuya Arnil. Tapos may sinako na rin kami dyan kanina. I-prepare mo na ako dito sa bila. Grabe na itong putik oh. Ito na, nakaprepare na rin si Utol dito. Ayun, ito ulit sa libagan. Ayun, hindi ko niya nakakadali na sa puli ko. Ano na po, pinuli pa 30 mil. Lima nakakabili mo ito na eh. Ayun yung tatamaan ng blood price oh. Laki. Ayan, sigurado naman yung kamay natin magkakati na naman to sa simento. At ayun, salamat kay Gwen dun sa sinabi niya na yung gamot na cream at na gumaling yung ano, natanggal yung kati ng kamay ko. Kaso babalik, parang babalik ulit. Kumakati na naman na nababad sa simento.